Hello mga ka-Jonell! Ayan, so guys, welcome back to my YouTube channel. This is Ginoong Jonell at narito po tayo ngayon sa Ginoong Jonell Vlogs. And sana mag-enjoy po kayo sa panonood niyo po sa episode po natin today. Today ang episode po natin is about kitchen vlog. Ayan, so iba na naman po yung ino-offer natin. At least para hindi po tayo manawa, no? So, it made me decide na dapat iba't iba yung mga ino-offer natin, iba't iba yung episode natin, like educational, cooking or kitchen vlog, travel, lifestyle, para at least yung ating mga subscribers ay hindi sila mabagot or masawa sa mga nakikita nila sa channel natin ito. At kung bago ka sa channel kong ito, please click the subscribe button. Pakihit na rin yung notification bell para updated tayo sa mga bagong video na i-upload natin. Maraming salamat sa pagbisita sa channel kong ito. At sana may matutunan kayo at the end of the video. And before natin ipagpatuloy yung aking vlog na ito, gusto ko munang mag-shoutout sa mga sumusunod na mga subscribers ko po. So sila po yung mga masusugid na subscribers natin, like si Alpha Borondia. So hello Alpha, Bea Park, Raven Reyes, Precious Manguera, Joey, Renz Amarante, Venice Cappuccino, Kyle Mangonon, hello, Gio Escoto and CJ Silva. And then sa iba pang mga nagpapa-shoutout ay babatiin ko kayo sa susunod po natin na episode ng vlog po natin. And ayan, maraming salamat po sa ating 215 subscribers. So sana po madagdagan pa, dumami pa po at patuloy pong lumago ang channel po natin ito kasi ang gusto lang naman po natin ay maghatid ng karunungan, ng impormasyon sa mga viewers po natin. For our kitchen vlog nga, ang ginawa po natin ay yung charan! Ayan, Dalgona. Ayan. So very trending ang Dalgona. And I created my own version ng Dalgona. So this is milk tea. Then sa ibabaw niya ay choco coffee mix. So yun yung pinaka-toppings niya. So sana ay magustuhan natin yung ginawa po nating sariling version ng Dalgona, kasi mostly ng mga Dalgona ayan, na nakikita natin ngayon sa YouTube mostly nga ay mga coffee, purely coffee and milk. So this time ayun nga, milk tea and choco coffee mix yung inilagay kong toppings sa ibabaw. So sana ay magustuhan ninyo. Hope you like this my version. So just sit back and relax. Here are the steps in making choco coffee milk tea Dalgona. Prepare the ingredients to be used for making choco coffee milk tea Dalgona. Hot water, sugar, choco coffee mix, milk tea or milk only if you prefer milk. Put 1 sachet of choco coffee mix in a small plastic bowl. Put 1 tablespoon of sugar. Put a little amount of hot water. Then mix it. Stir until the mixture becomes dense. Fill the glass with milk tea or milk if you want milk only.
Fill the glass with ice. Pour water into a glass. Stir the water with milk tea. Place the mixed choco coffee on top of milk tea. Presenting the choco coffee milk tea Dalgona.